Nakatikim ka na ba ng pansit kabagan ng Isabela? Meron na rin yan dito sa may Kalasyaw. Kaya tara, samahan nyo na naman ako sa ating panibagong food trip adventure. Sino mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Fantastic Lugaw, Mami Paris Sisig Pansit Kabagan. Malapit lang sila dito sa may 7-Eleven Kalasyaw at halos katapatan ng Angel's Burger. Katabi ng mga nag-aayos at gumagawa ng mga tricycle. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. Napakainit ng kanilang sabaw. Tamang-tama na papanahon ngayong maulan at malamig na panahon. At heto nga pala yung isa sa kanilang toppings, crispy pork bagnet. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Poblacion West, Kalasyaw, Pangasinan. Malapit sa may 7-Eleven at tapatan ng Angel's Burger. Dito sa may Fantastic Lugaw, Paris and Mami. At ating titikman ngayon kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito na tamang-tama ngayong malamig at tag-ulan. Kaya tara, let's cheer! Sino nga mga ka-adventure, ang una nga nating in-order, yung kanilang bestseller dito na pansit kabagan. Naggisa-gisa na nga si kuya at nilagyan na nga ng kanyang mga secret ingredients. At nilagay na nga nila yung kanilang pansit na inaangkat pa at galing pa mismo sa may bayan ng Isabela. Ito nga pala yung pansit kabagan mga ka-adventure, merong sabaw-sabaw. Pag mag-order ka dito mga ka-adventure, lulutuhin muna nila mismo sa harapan mo para mainit-init talaga pag kinakain mo. Sino nga mga ka-adventure, nilagyan na nga nila ng toppings na gulay-gulay, itlog, siomay at itong kanilang crispy pork bagnet. Mga ka-adventure, overload na overload yung kanilang pansit kabagan dito. Sa halagang 120 pesos, makakatikim ka na ng mga ito. Hindi mo na kailangan pang lumayo, andito na sa may bayan ng Kalasyaw. At nag-order na rin tayo ng kanilang overload Mami. Siyempre, mawawala pa ba itong kanilang bestseller dito na crispy pork sisig ala dinakdakan. So yun ang mga ka-adventure, andito tayo ngayon sa may Fantastic Lugaw, Mami and Paris. At andito nga tayo upang tikman yung kanilang nagsasarapang mga pagkain dito. Kaya tara, tikman na natin. At heto nga pala mga ka-adventure, yung kanilang bestseller dito, yung tinatawag nilang pansit kabagan. Grabe mga ka-adventure, first time lang natin makakain ng pansit kabagan. At nag-order din tayo ng kanilang special overload Mami. At syempre, hindi mawawala yung kanilang bestseller din dito, yung tinatawag nilang crispy sisig. Sa halagang 70 pesos, makakatikim ka na nito. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Mas sumasarap nga daw to pag nilalagyan natin ng suka. Suka galing mismo sa Isabela. Ay grabe, first time nga natin makatikim ng pansit kabagan. Ay quality, napakasarap naman talaga nito. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, dumaan at try nyo na rin dito. At syempre, tikman na rin natin tong kanilang special overload Mami. Kaya tara na, art na. Subukan mo na rin tikman yung kanilang mga pagkain dito. At tikman na rin natin itong kanila crispy sisig sa halagang 70 pesos. Makakatikim ka na nito. Masarap tong ulamin mga ka-adventure o di kaya na may ipulutan. Pre, anong masasabi mo sa pansit kabagan nila? Sa halagang 120 pesos, napakamura na. Super special na siya. Meron siyang lechon kawali, soma, itlog, at gulay. Talagang napakasarap. Quality ba? Oo, first time kong makatikim pero manatikman ko, grabe. Sobrang sarap talaga. Kaya yayain mo na ang inyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Fantastic Lugaw, Mami, Paris at iba pa.